Hello guys, good morning. Ngayon tuturuan ko lang kayo kung paano nga ba palitan ng oil itong si Honda Alpha TMX 125. Guys, ito ang gamit ko itong oil 40 binili ko ito guys sa napakamurang halaga kasi nasa 130 lang po siya 135. So yan guys, yan yung halaga lang yan. Depende natin sa inyo guys kung anong klaseng gusto nyong oil para sa Honda Alpha. Sa akin ang gusto ko kasi mura lang siya So tara guys, sisimulan na natin. Sa pagpalit ng oil guys, dapat hanapin nyo muna yung drain bolt dito natin makikita yung drain bolt sa baba ng engine. So ito yung guys, yan yung drain bolt. Tatanggalin natin yan guys. Ang dapat paikot dito ay counter clockwise. Guys, naka-prepare na po kayo yung paglalagyan ng oil na galing sa engine at ang gamit nating tools ay itong range na 17 close range na 17 range guys. So yan, 17 po yan. Itong drain bolt niya guys ay paikutin natin to counter clockwise guys para matanggal siya. So i-counter clockwise lang natin to guys dapat bago nyo matanggal talaga yung drain bolt guys ay dapat naka-prepare na po yung lalagyan kasi bubuhos po yung mantika. So yan guys, so masyado ng itim guys pero itong oil ko guys ay month pa lang ito isang buwan pa lang gamit ko, pero kung mapapansin nyo ay itim na talaga kasi ang motor ko guys ay ginagamit ko sa pagdi-deliver ng mga online. Kayaan lang natin to guys hanggang makuha na talaga yung huling kwan niya yung huling patak siguro mga tatlong oras ang kwan ko. So itong drain bolt guys ay dapat linisin ko muna. Mas okay talaga guys kung hayaan nyo na lang tumulo yung langis kaysa gamitan nyo ng hangin, kasi ang minsan yung hangin guys, yung ginagamitan natin yung mga pano na compressor ay minsan doon po nakakapasok yung dumi na pupunta sa makina natin. So mas okay pa na ganito na lang guys, ay hayaan na lang na tumulo yung langis. Tanggalin na natin itong takip niya guys para
subscribe lang ako guys, at God bless po sa inyo lahat.